Gagawa tayo ng no-cook na BTS theme cake. At dahil marami nag-request ng BTS, marami din nag-request ng cheesecake, at marami nag-request ng ube cake, kaya ang ginawa ko sa ating BTS theme cake ay ube cheesecake. Pinag-isa ko na para perfect. Pero bago yan, flex ko lang ang ibinigay ng Barefoot Wines. Ito ay imported and distributed by Emperador Distillers. Meron silang Apothic Red. Ito ay inspired by the Apotheca, a mysterious place where wine was blended and stored in 13th century Europe. Meron din silang Barefoot Moscato, delightfully sweet with lush fruity aromas. Ang Mirasa Moscato naman ay may refreshing flavors of peach, tangerine, melon, and honeysuckle. Ang Barefoot Sweet Red Blend ay may ripe juicy flavors of raspberry, pomegranate, and cherry. Ang Barefoot Pink Moscato naman ay juicy and refreshing wine with ripe nectarine aromas and flavors. Ang Barefoot Sangria naman nila ay juicy red wine with fruit flavors of orange, grapefruit, and lemon. Kaya celebrate your holidays with Barefoot Wines. So, eto ang ating mga gagamitin. Meron tayong Regent, the Japanese ube cake, graham crackers, at ube halaya. So, eto ang mga Japanese ube cake ng Regent. Pero actually, kukulangin tayo nito dahil medyo malaki yung gagawin natin na cake. Kaya gagamitin ko ang ating mga buffer na store-bought cake. Eto naman ay assorted cake ng lemon square. So, pipiliin ko lang ang babagay sa ube. Para naman sa cream mixture, gagamit tayo ng all-purpose cream, condensed milk, cream cheese. Kailangan din natin ng ube flavor and violet food color. At para maging firm ang ating cheesecake, kailangan natin ng gelatin. Tutunawin natin ito sa mainit na tubig. So, unang gagawin natin, i-cream natin ang ating cream cheese. Ang cream cheese ay softened na. I-beat lang natin ito for 2 minutes. Kung ayaw nyo na super lasa ang cream cheese, pwede nyong bawasan ng isang block. Or kung ayaw nyo talaga ng cream cheese, pwede naman tanggalin lahat. So para siya magiging ube mousse cake. Sunod naman, i-whip natin ang all-purpose cream sa high speed until mag-double ang size nito. Again, dapat ang all-purpose cream ay chilled overnight. At kapag nag-double na ang ating cream, gradually add the condensed milk. And yes po, ang ating condensed milk ay malamig din. Kapag nahalo mo na lahat ng condensed milk, ilagay na natin ang cream cheese by batch. Pwedeng gawin mong 3 additions. Tapos mix after each addition. Itabi na muna natin ang cream mixture at tunawin natin ang gelatin sa mainit na tubig. I-mix mo ng mabilis talaga para matunaw ang ating gelatin. So ayan, natunaw na siya. Talagang wala ka ng granong nakikita. I-mix na natin ito sa ating cream cheese mixture. Paunti-unti lang ang paglagay ng ating gelatin at siguraduhin na hindi na siya ganun kainit. Ilagay na din natin ang violet food color at ube flavor. Pwede kang mag-start sa konting patak para makapag-adjust ka mamaya kung kulang sa'yo ang kulay or ang lasa. And then, haluin natin ito ng mabuti. So, eto ang gagamitin kong molde ngayon. Eto yung ginagamit namin kapag nagluluto. Kailangan kasi natin na medyo malaki na lalagyan kasi medyo malaki yung ating cake na gagawin. So, same lang, lalagyan lang natin ng plastic sa loob para madaling makuha ang ating cake kapag nag-set na ito. Again, kung meron kang aluminum foil, parchment paper, or cling wrap ay pwedeng gamitin. Mag-assemble na tayo. Siyempre, uunahin natin ang cream mixture na ilagay. So, mag-spread lang tayo ng konting cream mixture sa bottom. Tapos, maglagay tayo ng first layer ng ating graham crackers. And then, mag-spread tayo ng thin layer ng ating ube halaya sa ibabaw ng ating graham crackers. Kung walang ube halaya, ay pwedeng hindi na maglagay. And then, ilagay na natin ang first layer ng ating Japanese ube cake. Kung wala kayong mahanap na ube cake, pwedeng gumamit ng mamon or any cake na babagay sa ube cheesecake. So again, eto ay idea lang naman. Pwede talagang gumawa ng ibang flavor ng cake. Pwedeng hindi cheesecake ang gawin. Pwedeng chocolate, strawberry, or vanilla cake.
So, depende talaga yan kung anong feel mong gawin na flavor ng cake. At eto naman ay optional lang dahil meron ako, lagyan natin ng marshmallows. Takpan natin ang first layer ng cream mixture. And then, i-repeat lang natin ang steps until ma-reach natin ang top ng ating molde. And reminder lang, hindi naman kailangan na sundin nyo yung layers na ginawa ko. Pwedeng bawasan yung cake and cream mixture na ginawa natin. Magdidepende kasi yan sa laki or liit ng molde na gagamitin. Ito yung assorted cakes natin. Alam nyo, ang dami ko na-discover ng mga store-bought cake sa paggawa natin ng no-cook na cake. So nakikita nyo, puno na siya, pero gusto ko pang lagyan ng isang layer sa top. So magdadagdag pa ako ng cakes. Gagamitin ko ang Japanese cheesecake ng Regent. Para sana ito sa ibang recipe natin, pero gagamitin ko na lang siya dito. At bibili ako ng panibago para sa next na recipe. And sa mga nag-request na cake para sa boys, gumawa na po ako, edit ko lang at i-upload natin yan this week. So hinati ko lang yung cake para hindi masyadong lampas. So ayan, ilagay na muna natin sa freezer for 3 hours or depende yan sa lamig na inyong freezer. Pero ako, prefer ko na overnight sa chiller. At kapag nag-set ng ating cake, gawin na natin ang whipped cream frosting. I-combine natin ang powdered na whipping cream, very cold water, and violet food color. Tapos, i-whip natin ito until maging stiff ang ating mixture. Pero dahil powder ang gamit natin na whipped cream, ini-incorporate ko na muna sa ating liquid para hindi siya maging messy pagbukas ng ating mixer. And yes po, pwedeng gumamit ng liquid na whipping cream. Ito lang lagi ang ginagamit ko dahil nasasarapan ako sa lasa. And kung ayaw nyo naman ng whipped cream na frosting, ay pwedeng gumamit ng buttercream frosting or any frosting na favorite ninyo. I-unmold na natin ang ating cake. I-transfer natin sa cake board or sa plato. Tanggalin ng dahan-dahan ang plastic para hindi sumama yung ating cream. So ayan, eto yung itsura niya. So kung ayaw nyo mag-decorate or maglagay ng frosting, pwede nyo na siyang iserve. Pero dahil kailangan natin ng decoration, i-frostan natin ang buong cake. Yung natitira mong frosting ay pwede mong i-pipe sa top. Ito naman ay optional lamer kasi akong liquid na whipping cream na nabuksan ko na. Para hindi masira, gagamitin ko na siya dito. Gagawin ko siyang additional na decoration. At eto naman ang ating mga BTS cake toppers. So kumuha lang ako ng picture sa internet, tapos nagprint at pinutol ko na. Eto yung ilalagay natin sa gilid ng ating cake. Idinikit ko ang kalahati ng toothpick sa likod ng picture gamit ang glue gun. Tapos binalutan ko ng aluminum foil. And nagprint din tayo ng famous na heart sign ng Korean. Idinikit ko naman ito sa lollipop stick na kulay lavender. At nagprint pa ako ng isang group picture. Ito ay ilalagay natin sa top portion ng ating cake. Ito naman ay idinikit ko sa straw na kulay pink para tumayo siya. So kahit anong kulay ng stick or straw ay pwede. I-decorate na natin ang cake ng ating BTS cake toppers. At para mas maganda, lagyan natin ng colored na sprinkles. So ayan, eto na ang inyong request na no-cook na BTS theme cake. Pero bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. So ayan, tikman na natin. So kita nyo, iba't ibang kulay yung ating cake kasi dapat talaga ubi cake lang yung gagamitin ko. Pero yun nga, nagkulang sa cake kaya naglagay tayo ng iba't ibang flavor ng cake. So tignan natin kung okay ba yung combination. Actually excited na ako dahil
matagal na ako hindi nakakain ng cheesecake. So, yun nga, nag-decide ako na ang gawin nating cake ngayon ay ube cheesecake. So, ayan. Ay, oo nga pala. Pakita ko sa inyo, malapitan yung ating cake. So, ayan. Yung cake natin na ube ay buttery. Yun, tapos yun moist, of course. Again ha. Tapos andun ang ating ube halaya, kaya mas masarap siya. And yung ating cream mixture naman, which is my cheesecake, my cream cheese, bagay siya. Kasi diba, ube and cheese ay masarap together. Kaya, yeah, sarap niya. And yung ube talaga, hindi naman ganun ka strong or hindi ganun ka super lasa yung ube niya. Andun yung balance lang. Buttery, moist, soft, and hint ng ube flavor. Ang sarap niya. Again, so hindi ka mahilig sa cream cheese, pwede naman na hindi maglagay. Ito lang para, alam mo yun, maiba. Kasi lagi tayong, yung paulit-ulit yung ating cream mixture. So, mas maganda na gawin natin siyang may twist, ganon. May nag-request kasi ng cheesecake, tapos may nag-request din ng ube. Sabi ko, i-combine na natin. So, eto na, perfect. Ang sarap niya. Ay, tikman natin siya with ibang cake. Ito ata ay yung cheesecake na yung cupcake. Tikman natin. Bagay din. Kasi diba, ang sarap ng cupcake na yan. Kaya, bagay na bagay. Kung napapansin nyo, nako-conscious ako magsalita. Kasi, may nag-comment kasi na daw, paulit-ulit daw yung sinasabi ko. Siguro kasi inuulit ko yung mga tips, mga ideas, or yung texture, or the cakes, mga ganon. Kasi hindi ko mapigilan yung sarili ko na ulitin yung mga ganon nga. Kasi, baka may mga first time na nanunood. Kaya yung inuulit-ulit ko. Pasensya na po at I will try my best na maging precise. I-edit out ko na lang kung may mga may mga paulit-ulit. Pasensya talaga. Anyways, dito sa ating cake, di ba yung decoration? Ito sila. Naglagay lang ako ng stick doon sa picture para dito ko siya idikit sa harap. Pwede naman na idikit mo siya diretso or gawin mong glue yung frosting natin para dumikit siya. Sa akin lang naman para sure lang. And eto 'di ba dito yan sa baba kasi nag-slice tayo kaya nandito siya sa taas. So pwede mo siyang itusok ng ganun lang. Ay. ganun lang. Ayan. Pwede na rin, 'di ba? Or pwede din lagyan mo ng stick dito sa baba mismo. Tapos, i-stick mo ng ganun. Pero actually, tumayo na siya. Okay na din yung ganun. So yun, kung meron kayong mga sa bahay na mga pictures na ganito, pwede na rin na ganyan. Na yun lang, kung ayaw yung guntingin, talagang kailangan yung mag-print ng panibago para meron kayong mailagay sa cake. Ako kasi nag-print lang ako sa computer, kaya gunting-gunting na lang. Tapos ito din, kasi available naman siya sa Google. So, yun lang. Kung gusto niyo na ibang K-pop ang design or theme ng cake, pwede gayahin niyo yung idea. Ayun na naman. Tapos, guntingin niyo kung ano yung gusto niyo na K-pop na band. Tama ba? Ganun. At kung gusto niyo mag-additional ng ibang design like yung mga heart and stars, ito lang yung naisip ko.
yung heart na sign na famous sa Korean. Kaya yan. And then, luckily, meron akong sprinkles na pastel color. And may sekreto akong ginawa. Supposed to be, gusto ko sana maging whole cake siya na design. But then, parang hindi ko, parang tinamad ako. Kaya, dito lang sa likod. Ayan. Dapat kasi parang yung theme na dynamite nga. Diba, sa dynamite, iba-iba yung kulay na may pagka-pastel ba? Yun, pastel or basta may red, may pink ba yun, may orange, and may sky blue or blue. Ganyan. Yan sana yung gusto ko i-achieve. Pero sabi ko, parang nakakatamad. Tapos, konti na lang yung aking whipped cream. Kaya, nag-stick na lang ako na talagang lavender yung kulay niya. So, yan. Ano pa ba? Baka paulit-ulit na yung sinasabi ko. Ayan. Basta, yung cake natin, sa mahilig sa cheesecake, I think magugustuhan nyo to. Ube and then may cream cheese. And oo nga pala, yung gamit ko na cream cheese, yung Magnolia, ano yun? Yung lasa niya, mas malapit siya sa cheese talaga. Kasi kinumpare ko siya dun sa ginagamit ko na isang brand, American Heritage. Very light. Yung Magnolia na cheese, na cream cheese ay nasa salty. Basta malapit talaga siya sa cheese natin, yung cheese na cheese. Yung isa, yung mga na light. So, eto, hindi naman siya strong, but I like the flavor. Tsaka, meron ng all-purpose cream and condensed milk, kaya mas yummy. And, ang ginamit natin ngayon ay yung ating Frosty Boy na whipped cream, which is gustong-gusto ko talaga siya. Meron kasi siyang parang sundae na lasa. Sarap niya. Ay, sorry. Ayan, ito. Ay, ayan. May buko pandan. Ay, may cheesecake. Yung cupcake. Sarap. And then, may marshmallow. Sarap niya. Pagdagan natin. And, nga pala, ito yung Japanese na cake ng Regent. Tikman natin. Bibili ako ulit nito kasi may plano ako na ibang cake naman using this cake ng Japanese na cheesecake. Kaya, And, oo nga pala, sa nag-request ng boy na themed cake, coming na po yun. Na-assemble ko na siya. Kulang na lang ng decoration. Yun lang. Tapos, edit ko and then upload natin. Pasensya, nauna to. Kasi ang dami talaga nag-request ng BTS. So, again, yung cake natin na ito ay parang lang siya. Parang balance na marami yung cake, marami din yung cream. Kasi yung iba na ginawa ko, mas marami yung cream kaysa cake. Kaya naubos yung aking mga cake kasi talagang ang dami ko inilagay. Tapos medyo malaki pa siya compare dun sa dati natin ginagawa. So, ayan. Sana nagustuhan nyo ang cake na ginawa natin ngayon. Ciao! At eto ang mga prices ng ating mga sangkap. Ang total cost ay 740 pesos and 60 cents. Again, ang total cost ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ako magpaalam, may another dose of inspiration. Eto ang mga cakes ni Miss May. Eto naman ang kanyang cinnamon rolls. Chocolate cake by Miss Fajardo.
Meron siyang mga cookies. Mango ground float. At meron siyang buko pie. Banana cake by Miss Mike's. At meron siyang maha. Again, gusto kong magpasalamat sa lahat na nagpapadala ng mga photos. Lagi ko talagang pinagdadasal ang success ninyo sa buhay at syempre ang inyong kalusugan. Sa panahon ngayon, dapat laging mag-ingat. Again, salamat sa suporta at sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!